Ever since the day that you went. Kung paano siya baklasin, no? Ilang bulitas yan? 6. 6 na bulitas. Ayun, tanggal naman. Yun ba yung sabi nila magrepack, no? Paano magrepack? Pasok to. So kung i-repack mo dapat, hindi siya dapat magalaw or papalitan mo bulitas? Hindi, depende kung malaki na yung clearance niya, palitan na ng buo. Hindi yan pwede i-machine shop, no? Hindi siguro. Depende siguro sa ano, no? Pagbalik. Pagbalik. Sa mga nagtatanong paano mag-repack, oh. Okay na. Kaso yun lang, sira talaga yan, no? Masira na yun. Hindi talaga kaya, no? Okay, sayang yung bago natin nabili, no? Sige lang, gumapon. So kung may magpaayos, oh, nandito lang indangan, no? Indangan lang.